Hello, welcome back to my channel Kambosdar at kung di pa kayo nakaka-subscribe at kung bago ka pa lang sa akin channel please like and share hit notification bell para sa update sa susunod kong video, pagtaas ng SSS, pecha ng pension, pagtanggi, Paano mag-claim? Na-publish e noong ikasyam ng Hulyo taong 2024 kunin ang pinakabagong mga katutuhanan at update tungkol sa Social Pension News Philippines, pagtaas ng SSS, mga petsa ng pensiyon, pagtanggi, at paano mag-claim? Ang Social Security Benefits ay ibinibigay sa mga retirado na nakikitungo sa krisis sa pananalapi. Kamakailan, inanunsyo ng mga autoridad na dagdagan ang halaga ng benepisyo. Ang artikulong ito ay magbibigay ng maikling paglalarawan ng pagtaas ng SSS pension. Mga nilalaman mga balita sa Social Pension Pilipinas Pagtaas ng SSS Pension Ga ng Pensiyon ng SSS Mga pagtanggi sa pension Paano magclaim ng mga pensiyon ng SSS? Social Pension News Philippines ipinagkatiwala sa mga autoridad ng SSS ang pananagutan sa pagbabayad ng mga pensiyon sa pagreretiro sa mga karapat dapat na benepisyaryo. Pinasimulan ng gobyerno ng Pilipinas ang SSS Program Program, Isang social welfare program na tumatakbo sa buong bansa upang tulungan ang mga kabahayan na may mababang kita. Mayroong humigit kumulang 3.5 milyon ang umaasa sa SSS pension, kaya, ang isang increment sa Social Security pension ay iaanunsyo ng mga autoridad, malamang na ipapatupad ang increment sa darating na buwan, ang increment ay inihayag upang ang binipisyaryo ay makakuha ng pangmatagalang katatagan sa pananalapi. Mahalagang link mga petsa ng pagbabayad plano ng pension. Benepisyo ng bata Benepisyo ng mga manggagawa Pilipinas Minimum Wage Increase at Pagtaas ng SSS Pension ayon sa kasalukuyang balita, tataasan na ng mga opisyal ng SSS ang mga benepisyo sa pagbabayad ng pensyon. Gayunpaman, ang full-time na pagpapatupad ng binagong istruktura ay gagawin sa 2025, ang Retirement Pension Fund ay malaki ang posibilidad na tumaas ng isang piso at 70 na sentimo sa taong 2024, Noong 2023, ang pensiyon ay tumaas sa 14% para sa taong 2024, ang halaga ay inaasahang tataas sa paligid ng 14.5% hanggang 15% ang increment na ito ay maaaring mula P1,000 hanggang 2,000 piso. Ang halaga ng pensiyon ay matutukoy sa pamamagitan ng buwan ng kredito sa sweldo at ang bilang ng mga taon ng pag-aambag. Ang buwan halaga ay maaaring tumaas sa 18,400 piso na may pinakamababang halaga sa 2,000 piso, ang mga miyembro ng SSS ay dapat na regular na magbayad ng kontribusyon upang matiyak ang kanilang pensiyon sa pagre -retiro. Ang kasalukuyang rate ng kontribusyon ay 13% ng buwan ng kredito sa sweldo ng isang empleyado. Gayunpaman, ang rate ay inaasahang tumaas ng 1%. Ang mga miyembro ay maaaring tumanggap ng mga benepisyo ng pensiyon sa dalawang magkaibang paraan na ang lump sum na pagbabayad at lifetime pension. Ang mga miyembro ng SSS pension ay maaaring tumanggap ng lump sum na bayad sa rate na itinakda ng SSS para sa unang labing walong buwan. Ang buwanang pagbabayad ay sisimulan pagkatapos nito. Bilang karagdagan, ang lifetime pension ay ipagkakaloob sa mga karapat-dapat na miyembro ng SSS na nag-optional for this pension benefit. Mga petsa ng pensiyon ng SSS mayroong iba't ibang mga kadahilanan na isinasaalang-alang ng SSS upang suriin ang pagiging posible ng mga pagtaas sa mga pensiyon at upang ma-access ang katatagan ng pananalapi na malamang na ibigay sa pamamagitan ng programa. Ang mga kadahilanan ay ang mga sumusunod. Ang koleksyon ng mga kontribusyon ay dapat na mahusay. Isinasaalang-alang ang pamumuhunan at kita para sa pagsusuri ng mga programa ng SSS. Ang bilang ng mga pensionado at ang mga pamamahagi ng demografiko ay isinasaalang-alang para sa pagsusuri. Ang tinatayang halaga ng SSS 1,000 piso ay inaasahang ilalapat sa lahat ng mga karapat dapat na SSS pensioners, gayon paman, inaasahang ipapatupad ang increment sa Hulyo, at ang disbursement ng pagbabayad ay isasagawa sa ikatatlumput isa ng Hulyo taong 2024, kapansin-pansin, ang mga karaniwang pecha ng pensiyon ay hindi pa iaanunsyo ng gobyerno. Mga pagtanggi sa SSS pension mayroong ilang partikular na alituntunin na kailangang matugunan ng isang benepisyaryo kung hindi. Ang mga pensiyon ng SSS ay tatanggihan, ang mahalagang alituntunin ay ang mga sumusunod. Ang mga naghahabol ay dapat na may pinakamababang edad na 60 taon para matanggap ang mga bayad sa benepisyo, ang mga claimant ay dapat na permanenteng residente ng bansa, kasabay nito, dapat mayroon silang mga kinakailangang dokumento bilang ebidensya ng kanilang paninirahan sa bansa. At muli please subscribe my channel, cambus.like and share hit notification bell for my next video update. Thank you!